Bye. Gumawa ako ng mango float. Ha? Na. Ito ka buhok. Okay na. Mango. Slice na mango. Kung di-slice, ay, naku. May rambutan. Ayan. Favorite na rin mga patos. Ano? Ayan. Next. Ito. Yung cream. May halong kondensada. Three layers na siya. Kailangan pantay. Ha? Ya. Asa ka nito ba? Wala kami. Rep lang? Buta nga na. Ang dili, open lang. Ha? Tupperware. O silopin ba? Okay ba? Hindi, open lang siya. Ano lang yun? Ayan, nakainit mo na. Ting, ting, ting. Kasi naman ako mag-mango float. Wala naman eh. Hindi mo sa balay. Fork.